50% off po ang sale natin. Big stepper, underground methods, top notch, get the most, not the lesser. Straight to Magpalit ka na ng sapatos kasi po 50% off po ang sale natin bukas na Sabado. Okay? So yan, mga sapatos dito lahat kalahati na lang po yung presyo. Big deal po yan ha. Kasi tinatawag po natin yung pre-fiesta sale, 9/9 sale na, September 9. Magsisimula siya by 7, pagpapatuloy natin hanggang 8 and 9. So 3-day sale siya na 50% off. Kaya ayun, take advantage na lang po kayo kasi hindi po ito madalas mangyari. Alam po yan ng mga masugid na tagapagsubaybay ng sapatosan namin. Kaya ayan, ano po ba mapapala natin pag naka 50% off po yung mga sapatos? Ito, mga 1-250 natin na top grades. Magiging, alam niyo na, nasa 625 pesos po. Lugi pa po ba sa 625? Andito pa rin po yung napakagandang pambabae na medyo mataas. Na ito po, napakamahal po ng sapatos na to. Makukuha nyo na lang nag 625. And ayun, may Jordan 4, 550, 275 na lang. And ayan, marami pa po. Pag mga pambabae, alam nyo ba na parang papatak na lang siya ng around 200 to 300 pesos. Yung mga sapatos na pambabae kasi po, naglalaro lang po yan sa 500 to 600 eh. O yung kalahati nun, alam nyo na, ganun po yung mga presyuhan nito ngayon sa sale natin. And nandito rin po sa loob, ito yung mga running shoes and basketball shoes natin ng mga panlalaki. At po yan, around 700 to 800, magiging 400 na lang. Wala na pong talo sa ganung presyo. Dito rin sa harap, andito po yung mga Converse natin. May high, may low, AF1 pa. Tapos yun, mga Chucks, dami. Tapos nandito pa rin po yung Jordan 4, yung legacy natin, saka itong Li-Ning, inspired by Jordan 4, no? Pare-parehong itsura. Masyadong makulay, no? Pansinin masyado. Dumihin. Meron pang dyan, Onitsuka. Halagang 575 na lang po yan. May mga running shoes din po na pambabae. So kayo na lang po ang pumili. May E6 po. Kayo na lang po ang pumili ng gusto nyong sapatos na naka 50% off. Pero yun, babala lang po. Hindi na po ito yung mga malakasan na sapatos. Kasi po may nauna nang pumili dito. So ito yung mga sapatos na namahalan sila o yung mga sapatos na may mga konting issue na. Kasi nga, hindi na siya yung new arrival level natin. Pag new arrivals, dito po yan. Yung mga malakasan at magaganda, nandito po yan lahat. Yung mga rare nyo lang na makikita sa hukay ng mga sapatos, dyan po yan sa new arrivals babagsak. And in a few hours, in a day or two, mawawala na po siya. Kaya yun, unahan din po sa new arrivals. And sa sale, unahan din syempre. So, sino yung mauna? Kanya na. Wala po kami reservations kasi very time sensitive po ang ukay. First come, first serve po tayo. Yan, may fila pa dyan. May Adidas pang ganito. Ito po yung mga pang-basketball natin, nakatago lang. Magla-live din po pala kami pagkagabi para yung mga walang access dito sa tindahan namin, kahit pa paano makakabili rin, diba? Tapos yung mga wala pong mapipili, okay lang din kasi magkakaroon din tayo ng new arrivals din in a few days after ng sale. Maraming babagsak na naman pong bago dyan para dun sa mga hindi nakapili, yung mga walang size, yung mga size 12, 13, 11, wala na pong ganyan dito kasi ang bilis po nun mabili. By the way, pa-promo ko lang po pala itong itong 3-in-1 drinking na pambata. Bali, ito po kasi tumbler siya na may tumbler pa sa loob, na may tumbler pa sa loob, na may tumbler pa sa loob. So, yung tumbler na may tumbler na may tumbler siya. Kaya, ayan tatlo yung straw niya kasi tatlo po yung laman niya. So, ito po, ipapabuy one take one ko na lang din po. Yung gusto ha. So, currently, 390 po ang presyo. Buy one take one na po sa halagang 390. 6 na tumbler na po yung makukuha nyo. Medyo matagal na din po to sa amin eh. Doon pa to galing sa old store. So para mapalitan na ng bagong stock, buy one take one tayo. Promo ends pagtapos na po yung 99 sale natin, yung pre-fiesta sale natin. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa ating live para yun, makapag-minding kayo ng mga sapatos na around 300 pesos and 400 pesos lang. So maraming salamat. big stepper, underground methods, top notch, get the most, not the lesser. Straight